Hoy, sasabihin ko sa iyo ngayon ang isang bagay na malamang hindi agad sasabihin ng mga doktor mo ng diretsyo dahil natatakot silang makakita ka o baka ayaw lang nilang maintindihan mo talaga ang nangyayari sa katawan mo. Pero ako hindi ganoon. Naniniwala ako na ang impormasyon ay kapangyarihan at may karapatan kang malaman kung ano talagang nangyayari dyan sa ibaba kapag nagsimulang maging kakaiba ang mga bagay pagkatapos ng 60 taon. Kaya pakinggan mo ng mabuti dahil ang ibubunyag ko dito ay maaaring literal na makapagligtas sa buhay sexual mo, sa kalusugan mo, at maiwasan pa ang malang komplikasyon na bihirang pag-usapan pero mas karaniwan kaysa sa akala mo. Kung nararanasan mo yung kakaibang bagay na nararamdaman mo ang orgasmo, lahat ng sensasyon ng climax, pero sa mismong sandali walang lumalabas o napakakaunti lang, parang ilang patak lang na halos wala, hindi ka nag-iisa at hindi lang. To normal na pagtanda gaya ng sinasabi ng ilang doktor na madaling magpaalam sa iyo para matapos na ang konsultasyon. Ako si Doktora Rose Padilla at ngayon ay ibubunyag ko ng buo ang tungkol sa retrograde ejaculation, mga bara. Problema sa hormone at iba pang kondisyon na maaaring maging dahilan kung bakit nagiging sorpresa na lang ang katawan mo sa hindi ka nais-nais na paraan. Pero bago tayo magsimula talaga, isa lang akong hihingin sa iyo na makakatulong talaga para maabot ng ganitong content ang marami pang iba na nangangailangan nito, pero hindi alam kung saan magsisimula kung sa tingin mo ay maisense ang sinasabi ko. Pindutin mo yung like button dahil ipinapakita nito sa algorithm na kailangang makita ito ng marami pang tao. Mag-subscribe sa channel dahil bawat linggo may ganitong klaseng content ako. Diretso, walang paligoy-ligoy at walang pakunwari. At mag-comment ka ng iyong lungsod o bansa dahil tuwang-tuwa ako tuwing nakikita ko ang mga mensahe mula sa iba't ibang lugar. Nakakatuwa na nakakonekta tayo sa buong mundo sa mga usaping talagang mahalaga sa kalusugan at kalidad ng buhay. Ngayon, diretso na tayo sa punto dahil mahalaga ang oras at hindi maaaring hintain ang kalusugan mo. Kapag nag-i-ejakula ka pero walang lumalabas na semilya, ang unang dapat mong maintindihan ay may tatlong pangunahing salarin dito. Ang retrograde ejaculation, na kapag ang semilya ay pumupunta sa pantog sa halip na lumabas sa norma na daan. Mga pisikal na bara na humaharang sa daanan ng semilya at mga isyu sa hormone o gamot na literal na pinapatuyo ang produksyon. Ang retrograde ejaculation ay parang nagkamali ka ng daan habang nagmamaneho, biglang pumunta sa kontramano. Sa katawan mo, ang semilya ay ipinapadala sa maling lugar dahil ang sphincter ng pantog, yung kalamnan na dapat sumara sa oras ng orgasmo para idirekta palabas ang lahat, ay hindi na gumagana ng tama. Ano ang madalas na dahilan nito? Hindi maayos na pagkontrol sa diabetes, operasyon sa prostate, gamot sa high blood pressure, lalo na yung mga alpha blockers, at kahit ilan sa mga gamot para sa problema sa pag-iisip. Yung mga may diabetes, dapat mag-ingat talaga dahil ang matagal na taas ng asukal sa dugo ay sumisira sa mga nerbiyos sa paglipas ng panahon. Kapag nasira na ang mga nerbiyong kumokontrol sa sphincter ng pantog, eto na, perpektong recipe para sa retrograde ejaculation. May pasyente dito sa klinik, si Mang Eduardo, 63 taong gulang, sobrang nag-aalala na akala niya may malubhang cancer dahil bigla na lang nawala ang semilya niya. Nang imbestigahan namin, lumabas na may diabetes siya ng 15 taon pero hindi siniseryoso ang gamutan. Mataas na mataas ang asukal niya at sira na ang mga nerbiyo. Kung nagpa-operasyon ka sa prostate para tanggalin ang tumor o yung benign enlargement na nagpapahirap sa pag-ihi sa mga matatanda, dapat alam mo na binabago nito ang istruktura sa pelvic area at maaaring maapektuhan ang sphincter. Hindi palaging nangyayari pero sapat na karaniwan para hindi ka magulat kung ikaw yun. At ang mga gamot, Diyos ko, ang mga gamot ay ibang kwento dahil bihirang sabihin ng maayos ang side effects. Binibigyan ka ng gamot sa presyon, iniinom mo ng masaya akala mo nag-aalaga ka ng kalusugan, tapos biglang na desisyon ang semilya na magbakasyon ng tuluyan. Ang mga alpha blockers tulad ng tamsulosin, doxazocin at iba pang nagtatapos sa isin ay sikat sa pagdudulot nito. At nakakatawa nga, binibigay nga iyan para matulungan ang problema sa prostate at mapadali ang pag-ihi, pero nakakabago naman sa ejaculation. Kung umiinom ka ng ganitong gamot at may ganitong problema, huwag kang titigil ng mag-isa dahil maaaring lumala ang ibang kondisyon. Pero magpa-urgent consult ka sa urologist para makita kung maaaring palitan o i-adjust ang gamot. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga pisikal na bara dahil may mga pagkakataon na hindi maling daan ang problema, kundi literal na barado ang daanan.
Mga impeksyon, talamak na pamamaga, peklat mula sa dating operasyon o kahit sa dating sakit na nakukuha sa pakikipagtalik na akala mo na wala na pero nag-iwan ng peklat sa loob. Lahat yan ay maaaring magdulot ng bara sa ejaculatory ducts. Parang baradong tubo sa bahay, gusto lumabas ang tubig pero hindi makalabas. Ganon din sa semilya. May pasyente dito, si Tatay Ramon, nagkagonorrhea noong bata pa. Nagamot noon pero nag-iwan ng peklat sa loob na lumala sa pagtanda. Sa 65 taong gulang, halos total block na, hindi na makalabas ang semilya. Mas bihira ito kaysa sa retrograde ejaculation pero kapag nangyari, kailangang gamutin, minsan sa pamamagitan ng procedure, para mabuksan ulit ang daanan o gamot na anti-inflammatory kung maagang yugto pa. At mayroon pang problema sa mababang produksyon ng semilya dahil sa hormone o dahil mabagal na ang pagkatrabaho ng prostate at seminal vesicles. Ang mababang testosterona ay napakakaraniwan pagkatapos ng 60 at kapag bumaba ng husto ang hormone na yan, bumababa rin ang produksyon ng semilya. Hindi lang tungkol sa muscle at libido ang testosterona, mahalaga rin ito sa produksyon ng seminal fluid. Kaya kapag mababa ito, parang nag-enter sa energy-saving mode ang buong reproductive system. Bukod pa rito, sa pagtanda ay natural na bumababa ang produksyon ng fluid sa seminal vesicles. Maaaring lumaki ang prostate pero bumababa rin ang sekreto nito, kaya unti-unting bumababa ang volume ng ejaculation. Pero pansinin mo, iba ang unti-unting pagbaba sa paglipas ng taon sa biglaang pagkawala ng semilya. Yung pangalawang senaryo ay laging kailangang imbestigahan dahil maaaring senyales ng seryosong bagay. Kaya ano ang dapat mong gawin agad kung ganito ang nararanasan mo? Una, magpa-appointment sa urologist ng walang paligoy-ligoy, huwag ipagpaliban dahil nahihiya ka o akala mo maliit na bagay lang. Hihingi yung doktor ng urine test para makita kung may semilya sa pantog pagkatapos ng ejaculation. Kung meron, kumpirmado na retrograde ejaculation yan. Magpapagawa rin ng ultrasound, posibleng blood test para sa hormones, blood sugar, kidney at liver function, lahat para mabuo ang buong larawan. Pangalawa, suriin ang lahat ng gamot na iniinom mo kasama ang doktor mo. Dalhin ang kumpletong listahan, huwag kalimutan kahit isa. Minsan, ang solusyon ay palitan lang ang gamot na walang ganitong side effect. Pangatlo, kung may diabetes ka, ngayon na talaga ang oras para seryosohin ang kontrol dahil mas mahirap i-repair ang nasirang nerbyo kaysa pigilan ang pagkasira. Panatilihing nasa tamang range ang blood sugar ng mahigpit. Pang-apat, kung hormonal ang problema, maaaring opsyon ang testosterone replacement, pero dapat maingat na ma-evaluate yan dahil may risks at benefits na kailangang timbangin ayon sa iyo ng personal. At isa pang dapat kong sabihin ng tapat, maraming lalaki ay masyadong nakatuon sa itsura o ego na makita ang lumalabas na semilya, kaya nakakalimutan nila ang kabuuang kalusugan. Kung retrograde ejaculation niya pero normal naman ang orgasmo at okay naman ang sex life bukod dyan, at wala ka ng balak magkaanak dahil pasado na sa phase na yon, technically, hindi naman direktang nakakaapekto sa kalusugan mo yan. Mas issue ito ng pakiramdam mo tungkol dito. Pero huwag mong baliwalain dahil ang tunay na dahilan sa likod nito, tulad ng hindi makontrol na diabetes o side effect ng gamot, kailangang gamutin iyon. Pero kung bukod sa walang semilya ay may sakit ka, hirap sa pag-ihi, dugo sa ihi, problema sa erection, o anumang kakaibang sintomas, seryoso na iyan at kailangan ng agarang check-up dahil maaaring impeksyon, malubhang problema sa prostate, o iba pang kondisyon na kailangang gamutin agad. May pasyente dito, si Kuya Miguel, dumating ka may reklamo ng dry ejaculation. Nang imbestigahan namin, lumabas na advanced na ang impeksyon sa prostate. Ginamot namin ng antibiotics ng ilang linggo at buti na resolve, pero kung hinintay pa niya, maaaring naging mas malala. Kaya huwag mong baliwalain ang mga senyales ng katawan mo, lalo na kung bigla ang pagbabago. Kung dati normal ang ejaculation mo, tapos bigla na lang nagbago, sumisigaw ang katawan mo na may ibang nangyayari at kailangang imbestigahan. Mahalaga ring malaman na hiwalay ang proseso ng ejaculation at orgasmo. Pwede kang mag-orgasmo ng walang ejaculation at technically pwede ring mag-ejakula ng walang orgasmo, iba ang mga nerbyo at mekanismo. Kaya kapag may orgasmo ka pero walang semilya, gumagana ang nerbiyong para sa pleasure, pero nabigo ang mga namamahala sa paglabas o pagdidirekta ng semilya. Mabuti itong malaman dahil marami ang akala kung walang semilya, hindi totoong orgasmo, pero mali yun, pwede pa ring buo ang sarap kahit walang semilya.
Sa pagtatapos, gusto kong maintindihan mo na hindi tabuo tong usapin na to. Hindi kahihiyan, kalusugan lang to ng diretsyo. Mas marami kang alam tungkol sa katawan mo at mas bukas kang humingi ng tulong, mas magiging maganda ang kalidad ng buhay mo. At dahil tapos na tayo sa usapan na to, hayaan mo akong ulitin yung request kanina. Kung nakatulong sa'yo tong video, kung natuto ka ng bago o nakumpirma ang hinala mo, pindutin mo ang like para marami pang makakita nito. Mag-subscribe para hindi mo makaligtaan ang susunod na content kung saan patuloy nating tinatalakay ang mga bagay sa kalusugan na kailangang malaman ng lahat pero bihirang pag-usapan ng bukas. At mag-comment ka kung saan ka nanonood dahil gusto ko talagang malaman na umaabot ang kaalamang ito sa iba't ibang sulok ng mundo. Alagaan mo ang kalusugan mo, huwag hayaang pigilan ka ng hiya o takot sa paghingi ng tulong at tandaan, ang kaalaman ay kapangyarihan, lalo na pagdating sa sarili mong katawan. Isang yakap at hanggang sa susunod na video.